Alam mo ba, minsan merong mga words na mukhang verbs pero hindi pala. Verbals ang tawag sa kanila, mga verb forms na hindi verbs ang functions sa sentence. Meron itong tatlong klase, ang gerund, participle, at infinitive. Gerund ang verb form na ing ang dulo pero noun ang functions. Madalas ginagamit ito as subject or object. Gaya nitong mga examples. Ang praying ay subject ng sentence. Ang loving ay object ng preposition na for. At ang teaching ay object ng verb na love. Ang participles, ang verb forms na ginagamit as adjective. May dalawang klase ito, present at past. Ang present participle ay yung mga ing form ang dulo. Ang past participle ay madalas may ed sa dulo kung regular ang verb form. Ito ang examples ng present participle ng mga adjectives pero mukhang verb. Ing ang dulo. Ginagamit ito pang describe kung ano ang magagawa ng noun na dinidescribe nito, kagaya ng talking parrot, or kung ano ang ginagawa ng noun na dinidescribe nito, kagaya ng woman talking. Ito naman ang examples ng past participle na adjectives pero mukhang verbs. Ed ang ending kung regular ang verb form. Ginagamit ito pang describe kung ano ang nangyari sa noun na dinidescribe, kagaya ng recorded. Nagde-describe kung ano ang ginawa sa interview, ni-record na interview. Or itong sent na nagde-describe kung ano ang ginawa sa message, na sent ang message. Ang recorded ay halimbawa ng isang regular verb form na ginawang pang-describe ng noun. From base form na record, nilagyan ng ed para maging past participle. Ito namang sent ay example ng irregular na verb na naging past participle. From base form na send na change ang spelling at naging sent nung ginawang past participle. Ang infinitive ang verb form na combinations ng to at base form ng verb. Tatlo ang pwedeng functions ito. Pwede itong noun, adjective, or adverb. Examples, ang to dance, ginagamit ito as noun dahil object ito ng verb na want. Isa itong trabaho ng noun ang maging object ng verb. Ang to do naman dito ay isang adjective dahil nagdi-describe ito sa noun na things. Ito ay isang trabaho ng adjective, mag-describe ng nouns. Ang to understand naman dito ay isang adverb dahil dinidescribe nito ang adjective na difficult. Isa ito sa trabaho ng adverb ang mag-describe ng adjective.